Guys, good evening once again. Welcome to Gon's Menu. Ang ating menu for today is tosino kalabaw. Ano to, pindang damulag kung tawagin sa amin sa Pampanga. So, yun guys, pin-prepare ko na po lahat yung ating mga ingredients. Ito, nakabili tayo ng 1 kilong karne ng kalabaw. Tapos dito meron tayong 1 kutsara at kalahating asin. Meron tayong 1 kutsarang paminta. Meron tayong kalahating kutsara ng black salt. Paminta, 1 kutsarita. Ito guys, tinakal ko yung asukal natin na brown or dark brown. 6 na kutsara. So yan guys, pag-aalu-aluin lang po natin yan. So para ma-ferment, pe-ferment po natin to na mga 3 days para mas masarap siya. Mas masarap po kasi ito kapag may konting asim. Yan. Guys, let me proceed to our next step. So yan po. Unahin natin yung asukal. Lagyan lang natin. I-mix nyo lang po lahat ito. Kahit alin na mauna dyan, walang problema. Yung asin. Yung ating black salt. Kung wala pong black salt dyan, okay lang, wala pong problema. Ito yung ating paminta. At yung ating garlic powder. Ayan, nakikita nyo po, haluin na po natin yan. Haluin lang natin ng maigi. Para yung lahat ng sangkap is masipsip ng ating karne. Tapos pe-ferment natin siya guys ng mga 3 days. Para mag-alo-alo yung mga regado natin. So ayun po, tapos na natin yung paghahalo. Sisid lang po natin to. Deferment natin siya guys ng mga 3 days 3 to 4 days, okay yan, para lumabas yung medyo masim-masim dyan. So yan, kita nyo. Ayun po guys, i-update ko kayo after 3 days pagkaluto nito. Guys, ilagay nyo lang po sa normal temperature, huwag nyo ilalagay sa rack pa. So ito na po guys yung ating tosinong kalabaw or pindang damulag after 4 days po bago natin siya lutuin. So ito, meron din po tayong kalahating basong tubig dito ang gagamitin natin pang palambot. So yan po, iluluto tayo ng kalahati dito kasi sobrang dami nito guys. Kung isang luto lang, isa na natin. Unahin po natin yung tubig, nalagyan na natin. Tapos yung ating pindang damulag or tosinong kalabaw. Okay. So, pupukulan lang po natin yan. Hanggang sa palamot ng konti bago natin siya lagyan ng mantika ng konti. So, buksan po natin. After 15 minutes, yan, medyo higa na. Inahan nyo na po yung apoy ninyo. Buksan natin. Lagay tayo ng konting mantika. Hindi dumikit. Ano po yung konti lang kailangan. Luluin natin para mahigi. Mm-hmm.
Igan yun ating tusinong kalabaw or pindang damulag. Ituin pa natin ng mga mga 5 minutes. Ikarik po na rin. Tapos yung pinagtirituan po nito ang yung tatapon. Yan yung papartneran natin ng sarap na sinangag. Ilan po natin mga 2 minutes guys. Tapos na tapos. Yan yung medyo nangingitim na yun, wala akong problema dyan. Natural lang po yan kasi gawa ng asukan. Talagang masusunod yan. Natural lang po yan. So yan po ang ating finished product guys. Yan lang po talaga ang kulay niyan kasi kulay medyo mangitim-ngitim siya kasi wala siyang halong food color na pampapula. So hindi po tayo gumamit ng para natural. Siyempre hindi po masarap ito. Walang kapartner na sausawan. Ito, suka. At papartnerin din natin na ito ng ito yung dog. At ito, sinangag, guys. Ito pang inihintay natin. Manganta na. Salamat po. Hanggang sa muli natin video. Salamat. God bless.